Namalengke na nga lang kami pagkatapos namin gumala sa may Wright Park. Mamamalengke nga kami ng konting isda at gulay dahil nga lalabas din kami sa susunod na araw. At in fairness, maganda yung likod ko for now. Charis. Katnehan, garo dun nga makaurid ito nga ubing tamakakatgatang hantay ayam na ay naapo. Intiro garo ti busangot na niya tani makakatgatang laon una yun. Charis. Ito na naman ang dati-dandan na ang hilig-hilig mag-zoom in, zoom out. Mabuti na lang talaga hindi kita yung butoy ko dyan. Charis. Dito na nga lang kami bumili ng bangus dahil nga walang bangus dun sa may binigbibilhan namin. Katne ay naapo nagpinas talaga di likod ko dati laso-laso na, charis. O pagtiyagahan nyo na lang yung mga video ni Daddy Dandan sa mga isda, hindi ko alam na aaliw yata siya sa mga isda. Ngamne ay naapo interesado siya dyan sa may papaitan. Ay naapo nagpig sa tudo, mga gyo ba? Gusto nga niyang bumili ng papaitan kaso nga lang hindi naman ako marunong magluto. Pati nga rin itong kaninang baka ay gusto nga niya rin bumili kaso nga lang ayaw din naman ni Arky Dandan. Katne ay naapo nagpintas nga rutili ko dakdetaya. Lakad pang universe, o pak, diva, charis. Bibili nga lang kami ng konting gulay pang sahog lang namin sa isda ni Arky Dandan. Na ay naapo naging GoPro na lang talaga yung cellphone ko. Ang galing-galing talaga ng cameraman ko. Syempre hindi mawala itong kamatis kaya naman tignan nyo naman ngayon 25 pesos na yung kalahati. Bibili nga rin kami ng pakbet kaya naman naghanap na rin ako ng pakbet na kompleto na. Mas tipid nga ito sa amin dahil nga tatatlo lang din naman kaming kakain. At syempre pang isang lutuan lang din ba, ganun. Kumuha nga rin ako nitong mix na chop suey na. Dati nga yan 10 pesos lang, ngayon 20 pesos na. At syempre kukuha nga rin ako ng pandagdag ng dugo dahil nga wala na kaming dugo ni Daddy Dandan. Ilalaga lang namin itong kamote at lalagyan ng bagoong at kamatis. Ay naapo nag-perfect. Sorry. Syempre yung perfect na partner ng kamote ay yung pritong tilapia nga. At goods na goods naman yun kay Arky Dandan yung pritong tilapia. Andito na nga rin kami sa may prutasan pero syempre hindi kami bibili, dadaan lang. Charis. Yes, dadaan lang dahil nga meron pa kaming prutas. At meron nga rin yung sinasabi kay Daddy Dandan na avocado daw na 50 pesos ang isang kilo kaya hindi din kami bibili ng avocado. So ayan, silip-silip muna ng mga presyo ng mga prutas dito sa Baguio. Nakita ko nga itong rambutan na 50 pesos ang kalahati kaya kumuha ko ng kalahati dahil ako lang din naman ang kakain. Ay naapo, oo ako lang talaga ang maprutas sa aming tatlo. At syempre ito na yung pinaka-exciting para kay Arky Dandan, ang bumili ng laruan. Alam na nga rin niyang magturo-turo at alam na nga rin niyang magpili ng kanyang laruan. Basta nga nagagawi kami dito banda ay naapo talagang tinuturo niya dito. At parang gusto nga niya lahat bilhin, ganun. Halos na nga yung mga nandito na laruan ay meron na nga rin siya. At pagka-uwi nga namin ay binidyuhan ko na nga yung mukha ng Hagardo Versosa. In fairness, hindi nahulas yung aking makeup. Ay naapo, wait nyo na lang, gagawan ko talaga ng video yung pagmi-makeup ko. Pagka-uwi nga rin namin ay may dumating nga kaming parcel. At ito nga yung pangharang na ipapalit namin dyan sa plywood na dati naming pangharang. Amaze na amaze nga si Daddy Dandan dahil nga napakalaki at totoong bakal. Kaya naman pala umabot ng 1,000 dahil nga literal na bakal. At syempre, for the tantiameter nga muna ang person dahil nga napakalaki. At sa sobrang laki nga niya, parang mas malaki pa nga siya dito sa may pintuan namin. Pero tignan nyo naman, sobrang napakaganda. Binili nga namin to para talaga kay Hira, hindi para kay Arky. Charis. O, Jiba, at least nakakasilip na ang Hira. Yung dati kasing plywood na harang namin ay tinatalon nga niya. So ayun na nga, at dito na nga tayo sa may merienda namin. At ang merienda namin for today's video ay ito ngang siopaw pa rin. Ay naapo, unlimited siopaw. May kasama nga rin clubhouse na inuwi rin ni Daddy Dandan. Tig isang flavor na nga lang itong in-steam ni Daddy Dandan dahil nga hatin na lang daw kami. O Jiba, nag-diet pa talaga. Hindi naman sa pagda-diet pero magdi-dinner na rin lang naman kami pagkatapos naming magmerienda. At ne ay naapo, nagdakal garo dito yung slice clubhouse. Dito pa nga lang ay talaga namang mabubusog ka na talaga. Pero syempre hindi ko susuluhin yan. Maghahati pa rin kaming dalawa. Ay naapo, nagbigsa talaga todo. Makipinpinig sa akong tiboses ang dito yung atudon. God na, ay naapo, pagpasensyahan nyo ng asawa ko, magpapainggit pa daw. Charis. So yun, thank you so much Lord ulit sa blessings. O Jiba, kapapasalamat ko nga ng kapapasalamat kay Lord ay mas dumadami nga ang blessings. Kaya naman, thank you so much Lord talaga. So yun, naway ikaw na nanonood ay nabubusog din sa kapapanood sa aming mga pagkain. Ay naapo, nabubulol na. Tanay, nagpigsagarot titudo gamin. Katnay, flex na naman ko ng flex itong kasama ko. At ito na ngayong naalala kong flavor ng siopaw. Ito yung pancit crab. May pancit nga siya at meron ding crab na lasa. So hindi ko na lang alam kung mayroon ding siyang meat ng crab. Or
flavor lang ng crab. Ganun. Basta ganun. Ito namang yellow, hindi ko talaga alam kung anong pangalan. I-comment nyo na lang kung alam nyo. Charis. Basta siopaw yan. Ganun. Ay na po, pagpasensyahan nyo na lang kami kung paambing kami ng paambing at hindi naman namin maiabot dito sa my cellphone yung mga pagkain. Bago ko nga makalimutan, may hula ka ba kung magkano yung bili namin ng bangus na kinakain na ngayon ni Arkidandan? Kung may hula ka, i-comment mo lang dyan sa my comment section. At ito na lang muna for our today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord. Let's eat!